يا من عصيت الله يوما غافلا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagriyami, ay ni kabgantanon sa mapuntok ausen. Yung kay ka-preparado, di na mapiya ay preparado sa yung kay akapagataling maaulan-ulan Ramadan. Ay paganay amapiya ay preparado sa yung kay ulan-ulan Ramadan na at tawakkul ala Allah. Silimbutawan tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pumangin tanong si iku Allah at taufikan tanong niyan sa mga pipiyagalbab si iku kapagataling ulan-ulan Ramadan. Ginan, Esu Ibn al-Qayyim, rahimahullah, na ayakatiro yan, na tiga na adamu tawakkul alayhi. Ay pinakamala akatiwakal niya kasilimbutawan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na at tawakkul ala al-hidayah. Yung kuto, kasilimbutawan ko Allah, kukapumang niyan ka si iku turuan niya. Ginan ipagcamya panutul. Bidi naman ubaya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na igira aniya taling maagim ka ulan-ulan Rajab na tiro niyan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, napakambarakatangkar kami agim kay. Pakandeklangar kami sumapiyas agim kay ulan-ulan Rajab. Nagugim kay ulan-ulan Sha'ban na sampayin kami nga ulan-ulan Ramadan. So gina di tanong di ipakandagalan so pangin tanong si Allah sa kisampay tanong sa gin kaiya kapakataling maaulan-ulan Ramadan. Kaba pira-pira mga tao dapat na mataling maging uta Ramadan na mindu di sirarin salimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua amapiya ipangalaw tanong sa gin kaiya ulan-ulan Ramadan na tahfiz. Pungiyatan tanong ginawa tanong si o kapunggal baka tanong si ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay maratian na pumatiya tanong sa mga kitab, mga libro ay pugusayin na Ramadan. Pumakinigun tanong sa mga wasyat ay pugusayin na sa mga kalabihan o Ramadan. Mga padiyampan preparado tanong sa amanan niya na mga bamanaw, di na mga kimon, di na sambuyanga, di na putanong sa Quran na mapya, para abusan na tanong sa iwapataling mga ulan na Ramadan. Kawiyatan tanong, yung karana lagi na kawiyatan tanong na ginawa tanong, o kapunggal baka tanong, si iko simba, si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatalo na at-takhtit. Bata di tanong sa plano. Pagunan tanong sa mga importante agalbak, ibarato kapamuha sa kabatiya sa Quran. Pagarinsin tanong sa mga oras tanong, humbagi-bagin tanong sa mga oras tanong, si iko simba, si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan yung 7 saad na yakatiro yan. Natigyan, wa min latifin lutfullah bi'abdihi ay ajurahu ala a'malin lam ya'malha walakin azama biha. Pinatigyan sa iniusayin na si iko watik hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam kambala si iko kaya pakapani at sa mapya. Natigyan ka, tigyan tigin sa gagawin tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Pati gagaw wala si iku ori paniyan. Nagyong kuto kambilisin niya nun si iku mga galbak ada niyang pan mga galbak ugay na miya paniyatiyan at higay niya ay basaan. So, mbala tanong dapat makataling maging kay Ramadan na mbala tanong sa mga plano tanong apantag si iku pakataling maulan-ulan Ramadan. Pukusan tanong si iku kapambal tanong sa plano. So, mga katawan tanong, mga lulubay tanong. Ay ibarat yan, ay katawi tanong sa ginawa tanong na din na oras tanong kapamatiya sa Quran. Din na oras tanong kuyamanan yan na gilbag ang mga pipi, ay ibarat kuyamanan yan na kapanahajud. Sutamok tanong na din na ba tanong rumipusid ka? Napukusan tanong sa kuyamanan na kapambil tanong sa plano. Betadan tanong lang sa plano para mapiya aking gulan ng tanong kung kapakataling maulan-ulan Ramadan. Ay ikatalo na at tatahir. Sutin tanong sa mga ginawa tanong. Ay buntalian na tubad tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala
Wan niya manan yan na katawan tanong, miyarata ginawa niya tanong na mamang ni tanong sarila. Wan na kiyang gilbukan tanong sa mga namarata, miya salimbut tanong, kaya salimbutan tanong na mamang ni tanong sa rila. Uriyan yan na maap tanong, ay manan ni narumila tanong. So mga nasulang-ulang umiyakas sila ng tanong, narilaan tanong siran. Adin na sahaba at tigyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyun nas afdal, ang tanong si kumataw ay maka lebih. Natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu mahmumil qalbi saduqul lisan. Sulang-ulang na mahmumul qalb, apat is ikatero. Tigo mga sahaba, saduqul lisan arifu. So, kapatiis. So, patiis, nakatawan namin yan. Ugay na sumakmumul qalb na diyem yan ang katawan at yung mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diyan, at-taqi an-naqi. Diyan so ay na puso. Amalakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Puso amalakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naqiyun alimpiwa puso. Ada abung kaplalim. Ipinalimbut. Na buda akasigiyan la ghillin wala hasad. Na yamanan yan na hudiskan yan panprilin. Da akar itian na buda akadungkin yan atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada apa na akasuti tanong sa ginawa tanong kuda pangapakataling mo Ramadan na upama ko adna mga utang tanong ada tanong pang kapusa ay may na utang nga puasa si ko o mipos a Ramadan na dapat mau maaging kay ulan-ulan a Ramadan na pamuasaan tanong. Bedan tanong. Ika-5 na at-tadrib. Practice ng tanong ginawa tanong kuda pangapakataling mo ba yung kay ulan-ulan a Ramadan. Layam tanong ginawa tanong si ko kapagungus. Kamu masuk Ramadan na pagungus tanong. Di nakapusa. Gina ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na yamya panutulo Aisyah radhiyallahu an na petsa ada tu Rasul sallallahu alaihi wasallam na dinia di pamos ana giu kay ulan-ulan na Shaaban inun tabu sumay tuon ay mananian na aya kalilid agawi si ko Shaaban na di pamasaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipli yan to si isa ginawa niya. Na layam tanong ang ginawa tanong si uda pangapakataling mo Ramadan. Layam tanong ginawa tanong si mga simbol si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mananian na ilya makasagin na ka alas 3 na miya ka na ka. Di na alas 2 na miya ka na ka. Puginaw ka na maumaging ko tawlan ulan a Ramadan. Miya liya mo ka. Liya man tanong ginawa tanong si mga simbol si Allah subhanahu wa ta'ala. Si kasundan sa baradyo sa masjid. Uswaya mana na di ka pakandekla ko kapamatya sa Quran. Kapakandekla ko kaya mana niya nakapumakin na ko mga wasyat. Huwag matanong, huwag Islam. Ika-6 na at-tajhiz. Preparadutan. Ulalan sa ilmu o ulalan sa tamo. Ay berarti ano pa na pumakin naging tanong, pumati ang tanong sa mga kitab, ang mga kukuman o ulan-ulan Ramadan. Pumakin naging tanong sa mga wasyat, kukuman o ulan-ulan Ramadan, na gusto mga gulba ko na dito nga papakaya, gusto mga gulba ko na mga pipiya. Di tanong di ay na prepare di tanong sa tamo, para pong gusto tanong ko ulan-ulan Ramadan. Para makataling maging ko ta ulan-ulan Ramadan, na makatayo di tanong, so simba tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-7 na at-tadhkir. Kapaka tadi. Pagkatadimuntan wa ginawa tanong, pagkatadimuntan sa mga pagaritan wa katawan na mga nilipat, pagkatadimuntan sa sala ka urag tanong, si wa pagkataling maging kay wala nila Ramadan. Pada mga buntal yan na pagimbay tanong sirang ko mga seminar. Pendulun tanong sirang ko mga seminar. Upama ko ay agalbag tanong na pag-usar tanong si sagiyong kaya social media na ipag-share tanong sa mga wasyat o di na mga katero at mipantag si saging kaya ulan-ulan Ramadan. Minsan tanong sa mga tao, mga pagaritan katawan tanong, premain tanong sila, si saging kaya kapagataling ulan-ulan Ramadan. Ika-8, amapi agalbag, ay pangalaw saging kaya Ramadan na at-tahsin. Pakakutaan tanong, ginawa tanong, kuda pagkapakataling maging kaya Ramadan. Amo na kapakakuta tanong ron, na ipagawa tanong so mga gilbag as itanong niya kulog ko haram. Pakawatan ng tanong so mga derpa uman tanong rin sa mga na aya di tanong ni mga gilbag na haram pananggilan tanong na. So mga gilbag at kilang so mga oras tanong na ganakan tanong. Paka ito tanong so isang gitanong ibubay tanong na oras. Ibarato kapag game sada diyong kayan uli nagyong utwa kamantay sa amanan yan na tantuwa mga atas ada kekuangan laguna na palanggilaan tanong ito kagi ulitan no ng palanggilain na mo mas ulan-ulan Ramadan nag tanong bulwin katambungan tanong
Ayabanan niya, nadita ng mga tunggilbag sa simbas iku Allah, kaayatan, gugilbagan, akatambangan na giyong kuto, ayabanan niya na dabun, kukwa, agunaw din na, kanaba simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan, abalutiman, imapiya, ipangalaw si isa giyong kaaya kapakataling maulan-ulan Ramadan, panginintano si iku Allah, kaya ko anay sa una, pangandun na salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.